Hey, may bagong buhos dito guys. Ipapakita ko sa inyo. Ganda ng bagong buhos dito. Ayan. Ito yung bagong gawa dito sa Legazpi Boulevard. Ayan yung bagong gawa niya. Hello, Mega Love shoutout. Ito yung bagong buhos. Oh. Ayan, dati ano siya. Nandito yung dagat. Ayan yung binuhusan niya. Oh. So, nandoon na yung dagat. Pakunti ng pakunti. Iyo, sa Embarcadero. Yokohama, Mega Love shoutout. Talakera, Mega Love shoutout. Hindi ako artista. Oo, pwede ka magdyan. Pwede ka magdigdi. Kaya rebahan ko si Agum. May ano ba? May sound. Oh, may sound. Iyo po, Legazpi ako. Ayun yung Mayon Volcano. Ayan. Oh. Ito yung bagong buhos niya. Hello, Yokohama. Hindi, kumain kami ng buko saglit doon. Oh, ayun oh. Kumain kami ng buko. Tignan mo, oh, di ba? Ang laki ng pagbabago ng ano, ng Legazpi Boulevard. Ito yung bagong buhos, oh. Nilagyan na siya ng ano, ng mga lupa. Ayun na yung dagat niya, ang layo na, oh. So, pakunti siya ng pakunti. So, ayan siya, guys. So, dito naman tayo. Doon tayo. Doon, oh. Ayan yung dagat. Diyan ka muna, dito muna, oh. Ayan. Saglit lang tayo, guys. Mga 15 minutes lang at kami uuwi na. Yan ang layo na, oh. Ayan, oh. Ayan. So, dati, nasa gitna ka na ng dagat. So, ngayon, ito, bagong gawa na to dito sa Boulevard. Ayan na yung Sumayon Volcano, oh. Ayan. Ali pa sana ako dyan kaninang umaga. Ano yan, nag-jogging ka dito, Yokohama? Di, usually, pumupunta kami dito hapon na. Kasi pag umaga, tamad pang pumunta dito. Sa bahay na lang ano. Mm. Ano yan, Oruli, ano, Yokohama? Dahil man nagligid. Loko ka. Loko ito si Yokohama. Tingnan mo Yokohama, di ba? Oh. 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 Nandun pa sa unahan yung ano. Nasa unahan pa yung ginawa dati, di ba, na Legazpi Boulevard. So ayan, oh. So malaki na yung ano niya, oh. Ayan. Mm. Ah, dito na pala.
Nagaano yung mga bangka, papunta atang Rapu-Rapu. Oo nga, papuntang Rapu-Rapu, ayun oh. Nakita mo Yokohama? Ayun may mga paninda, kinakarga na nila oh. Oo nga, ayan oh. So, siguro gagawin tong pier no. Kasi malapit na yun oh. Ayun oh. Oo nga, siguro no, gagawin tong pier. Kasi dun sa Embarcadero sa unahan, malayo. Siguro dito mas malapit. Kakarga sila. Yung nailing ko. Ganun. Kasi may pinagawang bagong mga Rapu-Rapu. Dito mas malapit na dito kaysa doon oh, mas malayo doon. Ayun. Oh, isla. Mm. Hindi ba yan? Yan. Ayun oh, yung isla. Ayun yung ano, yung Rapu-Rapu nasa kabilang isla. Ah. Ayan, yung bagong ano. Ayan. Si Mayon Volcano. Ayan. Pag umaga Yokohama, ano ka digdi? Nagja-jogging ka digdi Yokohama pag umaga. Mabuti to si Yokohama. Laging ano sa White. Laging naka ano. Nasa ano. Nakasemento na siya talaga. Nakabuhos na. Ang galing. Na tapos na yung pinagawa dito mga install na mga tindahan baga. Digdi sa may ano, sa may Boulevard. So mga December siguro lilipat na sila no. Atenet, nakuha ko na si number ng lineman na kakilala ko, may kontak kasi. Iyo, di ko pa natawagan si Talakera. Pero wala pa naman yung kapatid niya. Wala pa yung kapatid niya. Mamaya tawagan ko si Talakera. Pero yung kapatid niya nasa Samar pa. Ba? Ganda ng view. Ganda ng view. Ano ito yung madali man lang maglakad ng papilis yung sa apik na yon. Kasi sa amin, pinalakad namin yung apik namin mga 3 weeks lang. Kasi may naglakad na doon sa ano, sa engineering. Natutuwa ako din sa pinagawa oh. So, pag naano yan siguro, lilipat na dito no. Yung mga malit na bangka. Iyo nakaulay ko kanina umaga. Iyo. Maray man ano. Di man siguro active si ano, si Talakera. Kasi kung active siya dito, nandito siya sa live ko. Wala oh. Basta pag-apit ka sa Albay Public Market at uy, saan ka dyan banda? Para maano ka namin. Kasi ang kasama ko, pag naglalakad kami, yung kapatid niyang isa, nasa summer pa kasi yun.
Pamalapit na, mag-end na ako. Uuwi na kami. Kunting ano lang, kunting live. Pakita ko lang yung magandang view ng Mayon. Ayan. Diba? Itao ko sa number kang line man. Iyo. Dala. 3 minutes more. Ayan, Yokohama. Thank you sa pag-stay. Bye. Shout out to all. Shout out Team Pasaway, Team Magic, Team Talakerang, Team Unstoppable, Team Oragon, Yokohama. Shout out. Thank you. Bye.